Ikaw pala yung bago ng ex ko, kaya pala nagmumukha ng zookeeper yung ex ko. May inaalagaan na pala siyang isang hayop na katulad mo. Zookeeper na pala tawag sa nag-aalaga ng maganda? Well, pasensya ka na kung di mo dumay salitang maganda. Sino ba namang hindi mainip sa akin eh? Lawyer na nga ako, tapos kaya pa kita ipaglaban kahit kanino. Hoy, kupal na dugyot. Huwag mo nga tawagin na zookeeper yung baby ko na si Althea. Kaya pinagpalit ko isa sa'yo kasi mas better siya kaysa sa'yo. Kaya please, lubayan mo na ako. Gago. Ikaw pala yung bago ng ex ko, kating-kati ka na ba? Kaya kung kani-kanino ka bumubuka ka. Ako? Bumubuka-buka ka? Gaya mo naman ako sa'yo. Para kang palaka, koka ka ng kokak pag hindi ka makana. Uy, tumigil nga kayong dalawa. Huwag niyo nga akong pag-awayan. Alam niyo naman tao lang din ako. Alam niyo naman siguro ang pakiramdam ng nalilibugan. Ikaw pala yung bago ng ex ko. Sigurado ka bang gusto ka niyan? O baka naman may kailangan lang? O teka, nagchat pala si tita. Tinatanong kung kailan daw ako dadalaw sa kanila. Chinat ka lang ni mama, pinagmalaki mo na. Dapat pumunta ka sa bahay nila para ikaw yung naghugas ng pinagkainan naming dalawa. Nakakaawa ka, chinat-chat ka lang ni mama para gawin kutusan tanga. Oo nga, tama si Althea. Chinat ka lang ni mama para paghugasin sa pinagkainan naming dalawa. At saka wait lang, kung nagbabait-baitan ka pa, pwede mo namang labhan yung pinagpawisan naming dalawa. Don't tell you this, kami rin first love. Patunay ka, pero bakit parang dahan-dahan ka nagpapalit ng case? You can't fool me now. Ikaw pala yung bago ng ex ko. Kaya pala nagbabait-baitan ka sa amin noon. May balak ka palang agawin siya ngayon. Pasensya na. Simula umpisa kasi ako na talaga gusto ng ex mo. Naawa lang daw siya sa'yo kaya pinatulan niya yung tulad mong desperadang di makamove on kasi nakama na. Tama ka. Oo, nakama na kita. What? Pero please lang, wag mo nang ipagkalat sa iba. Pwede ba? Baby, sobrang ganda mo, goddamn. Ganda mo, goddamn. Hindi ko makikitig sa'yo. Baby, sobrang ganda mo, goddamn. Ikaw pala yung bago ng ex ko, huwag mo ako tinatakay-tahayan kung ayaw mo bawiin ko ulit yan. Eh di bawiin mo, kung sasama ulit siya sa'yo. Sabi niya kasi sa akin, ayaw niya sa dugyot na katulad mo. Tsaka kung sasama man siya sa'yo, eh di iyong na, hindi naman ako desperada kasi maraming nagkakagusto sa tulad kong maganda. Hoy, kupal na ungas at mabaho ang kilikili. Talagang hindi talaga ako sasama sa'yo. Kasi alam mo kang bakit? Mas mahal ko kasi si Shader kaysa sa'yo. Kahit isako mo po ako at kaladkarin mo ako sa labas papunta sa inyo, talagang hindi ako sasama sa'yo. Kasi alam mo kung bakit? Ang baho kasi ng hininga mo! What? Sobrang hindi na nakalama ko. Lahat sila gusto pa tumingin ang pangalan ko. Ikaw pala yung bago ng ex ko. Todo advice ka pa noon. Ikaw pala yung dadawit sa jowa ko ngayon. Hindi ko inagaw yan jowa mo. Sadyang sa akin lang siya nagkagusto. Kasi ayaw daw sa pangit na tulad mo. At ititaga mo sa bato na hindi ko dadawitin yung jowa mo. Gusto mo saksak ko sa baga mo. Hindi kasi ako pumapato sa kasing mukha mo. So, gano'n na lang yon. Pagkatapos ng lahat-lahat na ginawa ko para sa inyo, yun lang ang sasabihin nyo? Pues, magsama kayong dalawa. Dahil sa totoo lang, sawang-sawa na rin naman ako sa pagmumukha nyo. Ang dami na ninyo, ang dami na ninyo. Di ko na alam sinong unang papakinggan sa inyo. Nag-drop na si... Ikaw pala yung bago ng ex ko. Hindi na ako nagtaka. Kinomfort mo pala noon siya. Ituwid ang pagkakamali, hindi yung pinagmamalaki. Ang dami mong dada, hindi ko kasalanan kung sa akin pinagpalit ka. Hindi ko naman siya masisisi kung ayaw niya sa mukhang engkanto at sa mukhang diwatang katulad ko, siya nagkagusto. Well. Oo nga, tama siya. Na mahilig ako sa magandang diwata na katulad niya. Kaya ikaw mukhang impacto. Kung saan ka man ang galing, pues layuan mo na ako. Kasi ayaw ko sa mga pagmumukhang mukha mong mukhang jablo. Tang ina, ang dami ng alam ng mga tao. Ang yayaman ng datingan pero maiba ko.
pala yung bago ng ex ko. Pwede ka magalit pero bawal ka mainggit. Tumigil-tigil ka nga sa kakalait, hindi umaayon sa mukha mong pangit. Oo, ako yung bago ng ex mo. Nagulat ka ba? Pinagpalit ka sa isang katulad ko. Huwag ka mag-alala, hindi kita nilalait. Dinidescribe lang kita dahil isa ka lang namang hampas lupa na puro kuda. Huy, pandak na inutil. Kaya kita pinagpalit kasi pag nag-kiss tayo, hanggang dito ka lang. What? Hanggang dito ka lang. Kaya kita pinagpalit. Sobrang init na kailangan ko ng ice. Hindi pwedeng mawala, nag-improvise. Hoy, kupal na dugyot! Hoy, Hoy, kupal na dugyot! Huwag mong tawagin na zookeeper yung Althea ko. Baby ko yan. Kaya ko yan pinagpalit sa'yo kasi much better siya kaysa sa'yo. Kaya please. Well. Tama siya na mahilig ako sa magagandang diwata na katulad niya. Kaya ikaw mukhang impacto. Kung saan ka lupalop ng galing, pues bumalik ka na doon. Kung ayaw mong masaktan, pues kalimutan mo na ako. Kasi may mahal na ako. Yung diwata. Ay. Hoy, kupal na mabaho ang baanga. Hoy, kupal na ang... Hoy, kupal na mabaho at maitim ang kilikili. Well. Oo nga, tama siya. Man na mahihilig ako ng Well. Oo nga, tama siya. Na mahihilig ako sa magandang... Sayaw mga choy,